sa akin, of course. You know. Kaya enforce. Maganda. Pagtitiyak po ng DA sa mga residente nagpakalat nito ng monitoring teams upang masiguro ang pagsunod ng mga retailers at mga suppliers. Inatas naman ni Paolo Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Social Welfare and Development bagat magbigay ng tulong sa mga residente na mas bati na matinding naapektuhan ng bagyong Otong. Kaugnay nito agad na nagtungo sa lalawigan ng mga opisyal ng DSWD at bumisita sa iba't ibang evacuation centers kabilang ang Nursery Elementary School, Polo National School at Milagros National School upang alamin ang kalagayan ng mga evacuees at matukoy ang kanilang agarang pangangailangan. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Masbate, mamahagi ang ahensya ng Family Food Bank at iba pang pangunahing ayuda para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Sa ngayon, nasa state of calamity ang probinsya matapos maitala
ang lawak ng pinsalang idinulot ng bagyo na naka-apekto sa hindi bababa sa 16,000 mga pamilya. Tiniyak ng palasyo na bukod sa agarang relief operations, nakatuon din ang administrasyon sa tuloy-tuloy na suporta para sa rehabilitasyon at pagbangon ng mga komunidad sa Masbate. At yan na po mga kabrigada ang kabuhang diktada ng ating pong mga balita sa oras na ito. Ako po ang inyong naging lingkod in the heart of changing lives. Brigada Rolando Chaco. Maraming salamat. Magandang hapon po. Inyo lahat. Tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita sa